Magandang araw mga kasisid. Magdi-dive tayo ngayon dahil magandang panahon, hindi mahalo ng dagat. Kaya susubok tayo. Baka sakaling makarami tayo ngayon. Kaya samahan na naman ninyo ako mga kasisid sa aking pamamana ngayong araw. Na may magandang biyaya ang ipagkakalob sa atin ngayong araw para sa ganun ay mas masaya ang ating pag-ahon mamaya. Kaya sabayan ninyo mga kasisid. At kung ano man ang aking mga kakayanan ay sabihin natin masilip sa aking pag-ahon. Kaya sabahan ninyo ang aking pag-ahon mga kasisid. Ako'y lulusong na. Napakakalmada mga kasisid, oh, tignan nyo, walang kagalaw-galaw yung dagat, parang ilog. Kaya sana'y magandang huli natin ngayong araw para masaya ang ating pag-ahon. Kaya tara mga kasisid, tayo'y lulusong na. Binabaan. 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 Masisid. Ayun. Tinamaan.
tinamaan. Tinamaan din. Ilap sila. Trumpet. Tinamaan mga sisid.
few moments later. Naku mga sisid, ang huli ko ay narito na. Nakakuha naman tayo ng sasabawan mga kasisid kahit paano. Hindi man karamihan pero okay na rin to. Ilang ulaman na rin to. Malaking bagay na rin na mabawas sa ating budget. Maraming salamat na naman sa biyayang ipinagkaloob sa atin ng karagatan ngayong araw mga sisid, at maraming salamat na naman sa inyong pagsama sa akin sa aking adventure ngayong araw. Sa susunod na adventure ay magsama-sama tayong muli, at hindi kayo magsawa na manood pa sa susunod na mga adventure na aking gagawin, at samahan niyo ako lagi sa aking mga gagawin pang adventure. Muli maraming salamat po sa inyong lahat mga kasisid.